Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo Jennifer Salenga. Areni na rin mga regular balita ang yaning Webes, July 11, 2024. Pagcor Chief, tinukoy si Attorney Harry Roque na siyang nag-follow up umano para sa lisensya ng Lucky South 99. Attorney Roque, pinabunaanan ito at sinabing hindi siya kailanman naging abogado ng iligal na pogo. Mayor Jing Capil, nanindigang wala siyang alam sa mga iligal na aktibidad sa Porac Mega Pogo Hub. Habang ang negosyante na unang nagmay-ari ng mansyon sa Senyura Porac, hindi naging kasosyo siya ng mga big boss ng Lucky South 99. Loan assistance na walang interes, handog ng PAMCHAM at Provincial Government ng Pampanga sa mga SMSEs o SMEs. Infrastruktura at mamamayan, ibinida ng Clark sa mga delegado ng MICECON 2024. At pamagmando king traffic kasabihan na ng pamagbalik ng klase, pagsadya na ng si Posco. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Bingaliwang aktibidad. Nakabalen, mga karehiyon at Gana ng pandemya, tinukoy ni Pagcor Chief at ng ilang opisyal ng ahensya na si Attorney Harry Roque ang sinasabi nilang high-ranking official na nag-follow up umano para sa lisensya ng iligal na pogo na Lucky South 99. Pinanindigan naman ni Attorney Roque na wala siyang anumang kaugnayan sa nasabing gaming operator. Narito ang report. Pinangalanan na ng Pagcor ang dating cabinet official na siya umanong nakipag-usap at nag-follow up sa kanilang opisina para sa lisensya ng niraid na Philippine Offshore Gaming o POGO sa Porac na Lucky South 99. Siya ay si dating presidential spokesperson Harry Roque. Inihag ito ni Pagcor Chief Alejandro Tenco sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado sa operasyon ng mga iligal na pogo sa bansa. Ayon kay Tenco, July 2023 nang humingi ng appointment sa kanya si Roque kasama isang nagngangalang Cassandra Leong ng Lucky South 99. nung pong
ika-26 ng Hulyo 2023 din, nagkaroon po ng pagkakataon na binisita po sa aking tanggapan sa PAGCOR nung po'y nasa Ermita pa kami. Siya po'y nabigyan ng appointment at pinakilala po niya sa amin ni Attorney Jessa. Ang babaeng yun ay si Cassandra Leong. At sa kanya pong pagpapakilala sa amin ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si Binibining Cassandra Leong at ito ay nauukol sa kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa PAGCOR. Bagong revelasyon, matatanda ang una ng sinabi ng PAGCOR na may kinalaman ng isang high-ranking cabinet officials ng Duterte administration upang mabigyan ng lisensya ang iligal na pogo. Pero nilinaw ni Tenco na hindi raw siya pinressure ni Roque para bigyan ng lisensya ang Lucky South 99. Si Secretary Roque po ay nandun, hindi naman po siya pre-pressure, hindi naman po. Siya din lang po ay nakikiusap na kung maaari lang ay matulungan yung si Cassandra Ong. So, hindi pa po siya nagpa-follow up noon. Dahil po, Hindi pa po nagfo-follow hindi up pa po, noon. dahil nung Pero September po, nag-follow up eventually. ang sabi ko pa nga, ang sabi ko po doon sa pulong, kung kayo ay magre-reapply ulit dito sa bagong patakaran at guidelines ng PAGCOR, mangyaring isumiti mo lahat ng mga dokumento na kailangan namin sa ngayon. Jinggoy. So, si Attorney Roque, ginagampanan lang niya yung trabaho niya bilang abogado. Maaari pong ganun dahil siya po ay nagsabing gusto niyang tulungan. Yeah. Siya ay abogado nga ni Binibining Cassandra Ong. Kung kay Tenco, isang beses namang daw nakiusap si Roque. 6 na beses naman daw nag-reach out ito kay PAGCOR Assistant Vice President for Offshore Gaming License Department na si Attorney Jessa Fernandez. Isa na raw dito ang pagtatanong ni Roque kung anong dokumento pa ang kailangan para mabigyan ng bagong lisensya ang Lucky South 99. 6 lang po, ma'am. Bali, 6. tatlong nasagot, 2 hindi po nasagot. And then, nung May 14, 2024 po, in-inform ko po siya ng decision po namin na i-deny yung application ng Lucky South because nakakita na po talaga kami ng reason para po hindi na po talaga sila bigyan ng lisensya at that time. Kinumpirma rin ni Tenco sa pagdinig ang pagkakasama sa pangalan ni Roque bilang abogado sa organizational charge na isinumite para sa aplikasyon ng lisensya ng Lucky South 99. Lumabas muli sa bagong application na po noong September 2023 na siya na po ang legal head doon sa organizational chart po na sinamit po na reapplication ng nasabing kumpanya. Samantala, sa naging pahayag ni Attorney Roque, kailanman hindi daw siya naging legal counsel ng anumang illegal na pogo o ng Lucky South 99. Wala rin umano siyang alam sa paglalagay sa kanya bilang legal counsel sa organizational chart ng nasabing pogo. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Muli giniit ni Attorney Harry Roque na hindi siya naging abogado ng Lucky South 99. Ang Mega Pogo Hub na ni-raid sa Porac, Pampanga nitong Hunyo. Inamin naman ni Roque na nakipagkita nga siya kay PAGCOR Chairman Alejandro Tenco pero hindi para i-lobby ang lisensya ng Lucky South 99 kundi para sa ibang bagay. Narito ang report. Kasunod ng pagkakadawit sa kanyang pangalan na abogado o mano ng ni-raid na illegal na Pogo Hub sa Porac na Lucky South 99. Muling iginiit ni Attorney Harry Roque na hindi siya kailanman naging abogado ng illegal na Pogo.
Magkagayunman, kinumpirma ni Roque na nakipagkita siya kay PAGCOR Chairman Alejandro Tenco noong July 2023 at sinabing kasama si Cassandra Ong na kanyang kilala bilang empleyado ng Whirlwind Corporation na isang service provider na nagparenta sa lupa sa Lucky South 99. Ang pakay daw nila noon ay hindi upang maglobby para sa lisensya ng Lucky South 99, kundi para ayusin ang arrears sa PAGCOR matapos lokohin umano sa pera ng representative nilang si Dennis Conanan. Umabot daw sa $500,000 ang hindi nabayaran sa PAGCOR. Hindi po ako naglabi sa illegal na pogo. Dahil yung mga panahon ng pinunta ko po, hindi naman po lisensya ang linalakad ko, rescheduling of payment, sa panig po ng isang kumpanya na sineserbisyuhan nung kilala kong kumpanya na Whirlwind, na legal nung mga panahon na yon. Legal po sila nung July. Pinabulaanan din ni Roque ang konklusyon umano ni Senator Ontiveros na siyang abogado ng iligal na pogo dahil sa isang organizational chart. Ani Roque, dapat mapatunayan muna na siyang nag-asikaso ng mga dokumento at sabay sinabing hindi niya alam na nasa naturang chart ang kanyang pangalan. Hindi ko po alam kung bakit nandiyan ang pangalan ko. Dahil wala po akong kahit anong kinalaman sa pagsusumiti ng mga dokumentong yan, dahil sa mulat-mula po, sinasabi ko naman, hindi ako ang abogado ng Lucky South pagdating sa kanyang mga lisensya. At never ako naging abogado ng Lucky South. Dagdag pa ni Roque, kahit sino naman daw maaring ilagay ang pangalan doon. Pero pasisinungalingan nito kung wala naman talaga siyang kinalaman, tulad ng nangyayari sa kanya ngayon. Wala po humingi ng permiso sa akin para ilagay ang pangalan ko at wala po talagang pumasok sa akin bilang isang kliyente na nangangalang Lucky South 99. Jennifer Sanenga, CLTV 36 News. Tinalakay din sa pagdinig sa Senado ang land dispute sa lupang kinatatayuan ng iligal na Mega Pogo Hub sa Porac. Ayon kay Senator Rizzo Ontiveros, napag-alaman nilang ang lupa ay dapat nang ipinamahagi sa mga magsasaka dahil sakop daw ito ng Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP. Sagot naman ng DAR, nasa Office of the President ang pinal na desisyon sa revocation order at muling pagbabalik sa mga magsasaka sa naturang lupa. Para sa karagdagang detalye, narito ang report. Malaking katanungan daw para kay Senator Rizzo Ontiveros kung paano napatuyuan ng Pogo Hub ang lupang dapat na ipinamahagi na sa mga magsasaka sa Porac, Pampanga. Kaya naman sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality nitong Miyerkules, July 10, ipinatawag ang mga magsasakang apektado. Kwento ng kanilang tagapagsalita na si Manuelo Galang ng Barangay Santa Cruz, Porac, Pampanga. 2003 nang magsimula ang usapin sa lupa. Bali 24 katao po kami doon sa Barangay Santa Cruz. Kasalukuyan po namin na nagtatanim doon. Tapos, yun na kuha niya pong Puerto Cruz yung lupa. Tapos nakuha niya. Tapos tinulungan po kami ni Attorney Carlos. Siya pong nag-ayos sa mga, siya pong lumakad. Lahat po ng kuha sa DAR. Kasalukuyan po nagtatanong kami doon. Tapos na-disgrasya po si Attorney nung anong year ba yun, 19 ata, na-ambush po. Siyempre, yung mga hortelano, gusto nila katahimikan po. Nung na-disgrasya nga po si Attorney, natakot po yung iba dahil lalo na dumami yung mga security doon sa loob. Nagsalita rin sa pagdinig si Roan Fatima Gantan na nagpakilalang researcher ng United Filipino Against Crime and Corruption na tumutulong umano sa apektadong magsasaka. Dito ay nilahad ni Gantan ang tinakbo sa laban ng mga magsasaka mula 2003 o ang Porac 106 case. Ayon kay Gantan, agricultural daw noon ang lupa hanggang may mag-apply ng land conversion noong February 17, 2003 na inapela naman ng mga magsasaka, ngunit natalo ang mga ito. Bilang paggalang sa utos ng DAR, umalis daw noon ang mga magsasaka. Ngunit kalakip ng conversion ang kondisyon na dapat masimula ng development sa loob ng 1 taon matapos matanggap ang order. Dapat ding matapos ang development sa loob ng 5 taon, ngunit hindi raw ito natupad ng may-ari ng lupa.
Dahil dito, noong August 17, 2018, muling naghain ng petition for revocation ng mga magsasaka. Nagkaroon daw ng on-site inspection ng fact-finding team na binubuo ng mga opisyal ng DAR mula Central, Regional at Pampanga. At November 25, 2019, inisyo ang DARCO Order number LUCC 119-0179 Series of 2019 pabor sa mga magsasaka. It was mandated in this order that the undeveloped portion of this landholding will be the subject of crop coverage and to be distributed to qualified farmer beneficiaries. So therefore, the PARPO 2 was mandated to segregate the undeveloped portion from the developed portion. Ang desisyong ito muling inapela sa Office of the President at sa loob ng 5 taon mula noon, patuloy pa rin ang pakikibaka ng mga magsasaka. Ayon kay Gantan, nagpapasahan daw ang opisina ng DAR Pampanga at Central Office. Ang masaklap lang ho dito, Madam Chair, kapag ho, this is based on our just observations, when it is the developers who apply requests to DAR, in just months, the same is being approved. However, in this case, nanalo na ho yung farmer since 2019. Yun pong conversion order, despite opposition, na-desisyonan ho yun ng 5 months lang. Ito ho mga magsasaka, mag-5 taon na hong nakikibaka. Pero hanggang ngayon ho, hindi ho pa rin ho nila makamit ang hustisyang nararapat para sa kanila. Kinumpirma naman ni DAR Undersecretary Napoleon Galit ang DARCO Order noong November 25, 2016. Ngunit paliwanag nito, nasa opisina raw ng Presidente ang desisyon upang ipagpatuloy ang implementasyon nito. Hindi rin daw kasi sila makakakilos dahil may apila pa ito. Ngayon po, Yusek Galit, na-reverse po ba yung order na ito? May cease and desist ba from executing the order? Madam Chair, ito pong sinasabi natin na 2019 partial revocation order, Madam Chair, is still pending with the Office of the President on account of the appeal filed, Madam Chair, by the owners of the subject land holdings. Pero sa pagkaalam ko po, Yusek Galit, kung ang sasabihin natin na ang sitwasyon natin ngayon ay ganito dahil may pending appeal sa OP, dapat patuloy pa din yung LAD process hanggang sa issuance ng RP title. Sagot naman ni Galit. Opo, sa Republic Act 6657, nakasaad po sa Section 16 na magpapatuloy po ang LAD process up to the issuance of RP title. In case na nagkaroon po ng appeal sa Office of the President, ihinto po hanggang doon sa issuance ng RP title, ang installation at saka yung CLOA distributions ay pansamantalang ihinto hanggang walang decision ang Office of the President. Tanong naman ng Senadora habang nakapending pa sa OP, bakit hinayaan ng DAR na magkaroon ng konstruksyon ng POGO sa lupang pinag-uusapan? Pero may ironic situation po, Yusek, ang nangyari dito sa sitwasyon ni na Mr. Galang. Hindi pwede magpatuloy ang DAR, pero pwede gumawa ng POGO. Bakit ganun po ang nangyari? Unang-una po, Madam Chair, doon po sa panahon na yung conversion order kasi ng series of 2003, iyon po ay final and executory. As a matter of fact, partially executed na po. Since partially executed na po doon, Madam Chair, momentarily po yung jurisdiction po doon ng DAR is temporarily divested. Bilang ahensyang takbuhan ng mga magsasakang nais humingi ng tulong, tanong pa ng Senadora sa DAR, ano ang kanilang magagawa para mapabilis ang pamamahagi ng lupa sa mga magsasaka? Meron po ba kayong maitataya sa kanila na maipagtagumpay na yung kanilang pagmamay-ari ng lupang iyan? Na kung sakasakali po dumating sa panahon na naging final yung revocation order at pupunta na kami sa coverage, hindi rin po automatic, Madam Chair. Ito pong mga pasensya na sa mga tao na ninipresent ni Ms. Pera Lucas, hindi rin po automatic na sa kanila mabibigay ang lupa. Kasi magkakaroon po rin yan ng LAD process. Magkakaroon po yan ng land evaluation, identification kung karapat-dapat ka ba na magsasaka para sa award ng lupa. Pagtitiyak naman ng Senadora sa mga apektadong magsasaka, ilalapit ang usapin sa opisina ng Presidente. I'm sad na walang maibigay na mahigpit na pagtataya ang DAR dito sa kaso ng PORAC 106. Nananawagan na lamang po ako sa Good Executive Secretary na alam ko ay chair din ng PAOK
na invested sa pagtingin sa mga illegal activities sa Pogo. There is an appeal before the OP on a land holding that is the very site of the Porac Pogo. And the chair hopes that this matter can be put to rest at sa panig din ng ating mga magsasaka. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Kay pumama ko, magbalik kaing Balen at Balita. Makatuto kayo pa rin kay Balen at Balita. Nanindigan si Porac Mayor Jing Capiel na wala siyang alam sa nangyaring iligal na aktibidad sa Mega Pogo Hub na natuklasan sa kanyang bayan. Ito'y sa kabila ng mga dokumento mula sa CIDG Pampanga na ipinadala sa kanyang opisina noong pang July 14, 2021. Tingin naman ng komite ng Senado na nag-iimbestiga ngayon sa mga iligal na pogo, tila may special treatment daw ang LGU sa Lucky South 99. Narito ang report. 2021 pa, posibleng nagaganap na raw ang mga iligal na aktibidad sa Pogo Hub sa Porac. Ito ang lumalabas sa sulat na ipinadala ng Hepe ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Pampanga sa Business and Licensing Office ng Porac noong July 14, 2021. Inimbitahan sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality nitong Miyerkules, July 10, si Police Major Arvin Hosmilio upang alamin kung paano nag-ugat ang ulat na mayroong illegal na aktibidad na nangyayari sa Philippine Offshore Gaming Operator na Lucky South 99 Corporation. Meron pong walk-in informant na in-entertain po kami sa aming opisina alleging yung illegal activities sa Royal Hotel, which I believe ngayon ay Aramis Hotel. Accordingly, meron pong cryptocurrency investment scam, serious illegal detention, human trafficking, and illegal drugs activities. Doon po sa hotel na yon. Kaya as part of our case build-up, minabuti po namin na sumulat sa LGU in order to verify and obtain documents, material sa aming investigation. Matapos ang sumbong, sumulat si Hosmilio sa LGU ng Porac pero wala raw silang natanggap na sagot. Tinanong ni Senator Rizzo Antiveros si Mayor Capiel kung bakit hindi siya tumugon. Sagot naman ng alkalde, Hindi po siya nakarating sa akin, Your Honor.
Mayor, meron pong received stamp July 19, 2021 o 5 days po pagkatapos ipinadala ni Provincial Chief Cosmilio. Opo, pasensya na po talagang in all honesty, hindi po nakarating sa akin yung sulat. Kung nakarating lamang po sa akin, di maaaring di po namin na-actionan yan. Iprinisinta rin ng alkalde ang timeline sa mga naganap na investigasyon ng mga otoridad sa Lucky South 99 simula May 8, 2023 at nagpatuloy ito hanggang sa umabot noong May 3, 2024 na hindi sila pinapasok. Pero sa lahat ng mga ito, ang sabi ng alkalde, walang naiulat sa kanyang opisina na may nangyaring illegal na aktibidad sa Pogo Hub. Ang totoo, walang nare-report na criminality sa amin, Your Honor. Taliwas po yan doon. We can supplement the report of the PNP, Your Honor. We will pass it to you. Pero si Senator Win Gatchalian hindi kumbinsido sa sagot ng alkalde. Tanong niya, bakit ngayon lamang binanggit ang timeline, bagay na hindi niya ginawa noon sa pagdinig ng sangguniang panlalawigan ng Pampanga. Kailan niyo ho nabasa yan, Mayor? Yan binasa niyo. Ang totoo po, kahapon lang namin na... Lahat ng sinasabi niyo ho yan, na ngayon niyo lang nabasa dahil may hearing. Kung hindi ho kami nagsagawa ng hearing, hindi niyo ho rin yan mababasa. Ang punto ho namin, as early as 2021, meron na hong red flag. Ginagawa niyo na lang ng justification yung hindi niyo ginawang trabaho. Opo, mali po yan, Your Honor. Dapat nabasa niyo ho yan noong 2023 pa. Pinuna ni Gatchalian ang tila special treatment umano sa Lucky South 99. Sa investigasyon kasi ng Senado, lumilitaw na umabot lamang sa mahigit 40,000 pesos ang real property taxes na binayad ng Lucky South 99 at Whirlwind Corporation sa loob ng 5 taon para sa 10 ektaryang lupa na may 46 na buildings. Liban dito, mabilis din daw na naproseso ang business permit nito. Nakita ko ho naman, Mayor, may political will kayo eh. Nakita ko sa ibang establishmento, pinapasaran nyo. Nakita ko na meron nung kayong plano para sa inyong lugar na magandang plano. Pero pagdating dito kay Lucky South at kay Whirlwind, parang may special treatment. Nakita ho namin, ang kanilang business permit, mababa ang binabayaran. Ngayon, yung Ameliar, mababa ang binabayaran. Napakita ho namin last week, during the time of pandemic, tuloy-tuloy yung construction kahit na hong pandemya. Merong advice ang CIDG in 2021 na may problema ho doon. Ang dami ho kaming nakikitang mga ebidensya na sa aking pananaw, parang may special treatment itong kumpanyang ito. Parang mga hari sila, hindi pa pwedeng i-inspect. Itinanggi naman ito ni Mayor Capiel. Hindi po totoo yan, Your Honor. Pero Kahit po nung January 2024, kung may special treatment lang po sila, hindi na namin sila inisyuan ng permit, Your Honor. Kaya 6 months before the raid, wala na po silang permit sa amin. Kaya sana po ma-consider ninyo na wala po sa amin kahit malaki ka pang business, kahit maliit, wala pong special treatment sa amin. Pag hindi ka sumunod sa aming regulasyon, hindi ka namin i-issuean ng permit basta't may violation ka, Your Honor. Samantala, inihayag ng alkalde na matindi ang epekto hindi lamang sa kanya, kundi maging sa kanyang pamilya ang isyu ng illegal na Pogo Hub sa kanyang nasasakupan. Kaliwat kanan na rin umano ang mga isyong ipinupukol sa kanya. Magkagayon man, nanindigan ng alkalde na marangal ang kanyang paglilingkod sa Porac. Patuloy din daw siyang makikipagtulungan sa Senado sa paghanap sa katotohanan sa likod ng illegal na Pogo. Suportado rin daw niya ang panawagan na iba ng operasyon ng Pogo. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Nilinaw ng dating may-ari ng natuklasang White House Mansion sa Barangay Senyura, Porac, Pampanga na hindi niya kilala ang mga sinasabing big bosses ng Lucky South 99 na siya umanong nakabili sa kanilang lupa. 2019 pa raw nang maibenta ang lupa kaya laking gulat niya nang madawit ang kanyang pangalan sa usapin ng illegal na Pogo. May exclusive report si Paulo G. Santos.
Ang harapang bahaging ito na tinaguri ang White House sa Barangay Siñura, Porac, Pampanga na sinasabing leisure resort umano ng mga big boss ng Lucky South 99 ang lupa na ibinenta ng Kapampangan businessman na si Jeric Manaloto noong taong 2019. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News sa isang pagtitipon ng mga negosyante sa Pampanga, nilinaw ni Manaloto na hindi pa fully develop ang likurang bahagi ng leisure resort noon na ngayon ay may floating villas na. Bahay ng mga big boss is property namin dati. So naibenta namin yung property na yon 2019. So after namin naibenta, upon checking naman, na-transfer naman agad nila sa pangalan nila, 2019 din. Pero yung property yon is yung isang bahay lang, which is yung white na mansion. Then may 2 pool. Pero yung buong likod niya, yung 2+ hectares, is Roland lang siya. Kwento ni Manaloto, mabilis ang naging transaksyon sa bentahan ng kanyang property. Bagamat may Chinese national umano siyang nakita noon sa pirmahan nila sa Clark, isang Pilipina naman daw na representante ng kumpanyang Whirlwind Corporation ang umasiste sa lahat ng mga dokumento. Ang nakausap namin noon, Pilipina, babae. Pero yung corporation is Whirlwind na. Wala kami nakausap na... Yung nagpirmahan kami may Chinese pero hindi ko na ma-recall yung pangalan. Nagpirmahan kami sa Clark. So after noon, wala na akong balita. 2019, di rin kami aware sa Pogo na yan Makalipas ang 5 taon, laking gulat nila nang bumulaga sa publiko ang kontrobersyal na mansyon ng naturang kumpanya. Nabulaga sila sa laki ng development mula sa magandang landscape at mga karagdagang gusali sa loob ng compound na kanilang pagmamayari. Pero ang mas lalong nagpasindak sa kanila ay kung bakit nadadawit ang kanilang pangalan sa asunto ng human trafficking. Dito natuklasan umano ni Manaloto na ang mga dokumento sa Porac LGU na may kinalaman sa kanilang lupa hindi pa tuluyang naipangalan sa kumpanya. Na-check ko siya nung Tuesday naman dahil ang kailangan ng para ma-formal siya, kailangan puro certified true copy. Tapos gawa kaming affidavit. So upon checking sa munisipyo ng Porac, hindi nila dineclare na sila na yung may-ari. So may balance, actually lumilitaw ako ang may balance sa Porac na hindi ako nagbabayad ng amilyar since 2020. Siyempre yung 2019 bayad na namin yun, naibenta namin 2019. So pagkakaalam ng Porac, dahil dun sa tax deck nila, declaration, sa akin pa yung property. Nasa meat industry ang nature ng negosyo ni Manaloto. Totoong nakababahala raw na maisa publiko ang kanilang pangalan. Kaya sa tulong ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at ng kanilang mga existing na dokumento, naiklaro nilang wala silang kinalaman sa naturang negosyo na hindi nila sukat akalain na nasasangkot sa ilang krimen. Ang daming tumatawag sa akin, bakit daw kasama, siyempre kilala naman kami, bakit kami nasama sa Pogo. So, na-check na namin sa mga iba-ibang natawag nito, media outlets sa internet. So, which is kasama nga, nabigla kami, tapos may search warrant. Monday morning, takbo kami agad kay Gob. Humingi kami ng tulong kay Gob, which is natulungan naman kami agad ni Gob. Pinakita lang namin yung title, yung transfer of title, yung deed of sale namin. So, which is, yun lang ang napakita namin, tinulungan na kami ni Gob. Lumalabas na hindi iiba ang may-ari o incorporators na nakapangalan sa Whirlwind Corporation at Lucky South 99. Nabunyag din ang White House mansion ng mga big boss dahil sa laki ng power load nito na nirequest sa power distributor ng bayan. Bagamat nasa residential area, may natatago itong firing range, underground pathway at malaparaisong leisure resort. Nito lamang July 6, pinasok ng mga otoridad ang mansyon kasama si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang 2 hektaryang compound sa Barangay Siñura. Pinaniniwala ang pagmamayari umano ito ng mga big bosses ng Pogo operator na Lucky South 99. Nito lamang July 9, muling binalikan ito ng PNP ang abandonadong mansyon upang inspeksyonin. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News. May magandang balita po ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated at ang Provincial Government ng Pampanga sa mga maliliit na negosyante sa lalawigan. Inilunsad nitong Miyerkules, July 10, ang programang Loan Assistance na walang interes na may kasama pang libreng coaching
upang mas mapalago ang inyong mga negosyo. Ang detalye sa report ni Paulo G. Santos. Ang negosyo sa pagkain, hindi mahirap i-promote lalo na sa tinaguriang culinary capital ng bansa o ang lalawigan ng Pampanga. Saan ka man tumingin, kaliwat kanan ng mga maliliit na food businesses na talaga namang patok na patok. Sa General Meeting ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM nito lamang Miyerkules, July 10 sa Laos Group Event Center, ibinida ang exhibition ng mga produkto ng mga micro, small, medium enterprises. Kung husay sa produksyon lamang ang pag-uusapan, nasa dugo na raw ito ng mga Kapampangan. Pero ayon sa ilang mga maliliit na negosyanteng aming nakausap, problema pa rin nila ang puhunan upang mas mapalago ang kanilang negosyo. Upang makaagapay sa mga MSME sa probinsya, itinulak ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated at katuwang ang provincial government ang pagbibigay ng loan assistance na walang interes para sa kanila. Labis naman itong ikinatuwa ni Joy Alincastre na abot-abot ang pasasalamat dahil sa pautang na walang interes. Maswelo kami, maswerte kami, metong ko ka rin nepilya sa beneficiary na ning programa na ning gobyerno tamo kaya katamong government dinin ay kaya katamong governor na Dennis Delta Pineda dinin opportunity ring mga lating negosyante na mag-grow pa king karelang negosyo. Big deal kung ang puhunan na ipinaiikot ay mula sa mga financial institution na may mataas na interes. May mga financial institution naman daw na maaaring lapitan. Yun nga lamang, sangkatutak ang rekwisitos dito at may mataas pang interes. Pero ngayong mayroong ganitong programa ang PAMCHAM at Provincial Government ng Pampanga, mas mapapalakas daw nila ang kanilang produksyon. May grant po kaya kami is 100,000 po. Alaya pong interest at saka alaya pong mabayat requirements kaya aduan da po ng kakatang gobyerno. Para sa banker na si Terry Dizon Carlos na siyang presidente ng PAMCHAM, ito ang unang hakbang ng kanilang krusada upang palakasin ang pagninegosyo sa Pampanga. Kung lumalaki raw ang mga micro, small, medium enterprises, nagge-generate din ito ng bagong oportunidad sa trabaho at nagpapalakas din ng purchasing power ng mamamayan. Have been looking forward to. Many of the micros always ask for financing. So ito yung the big boost that this collaboration or this program that was coined by the provincial government, the DTI and the PAMCHAM. So it is something that we believe is not yet really being done in other provinces. We don't know. So, but if this one will really be a successful one, then we can really brag about it and some other provinces can follow in order to contribute to the growth of the community with this micro becoming small and then small become medium. So ito yung mga nag-generate talaga din ng employment. May initial funding ngayong taong 2024 ang provincial government ng Pampanga ng 40 million pesos. Kasama rin sa programa ang libreng coaching sa mga maliliit na negosyante upang mapalaki ang kanilang negosyo. Ito raw ang commitment na ipinangako ng PAMCHAM kay Governor Dennis Delta Pineda. This partnership po is yung pagbibigay ng tulong sa mga micro, small entrepreneur na guided by our PAMCHAM members. Kasi sabi ko nga ho, kung magpapautang tayo hanggat maaari, guided nyo kayong mga malalaking negosyante para sure tayo na yung tao, yung bagong negosyante ay maalalayan natin sa tama. Samantala, nagpahayag naman ng suporta ang Clark International Airport Corporation o SIAC sa pagpapalakas sa mga MSMEs. Sa katunayan, ayon kay SIAC President R.A. Perez, isa sa kanilang target ay maging food hub ang Clark. Payo naman nito sa PAMCHAM na umaalalay sa mga kickstart company, dapat din daw maging partikular ang mga ito sa target na industriyang papalakasin sa financial loan program ng provincial government ng Pampanga. Ang suggestion ko dyan is to identify the industries na dapat magkaroon ng incentive na
pag itong industry na to ang inilalapit nila, sila yung may first take sa pera na yan. So for example, mga incubation hub, para sa mga taong maraming ideas, lalo na sa mga bagong graduate, o yung mga scientists na matagal na dyan na hindi nakakakuha ng breakthrough, kailangan lang nila pera. Mula sa minimum na 50,000 pesos hanggang maximum amount na 100,000 pesos ang maaaring utangin ng mga negosyanteng maaari daw itong hulugan ng higit 2 taon. Paolo G. Santos para sa CLTV 36 News. Kaya kayo pumama ko magbalik kay Ing Balen at Balita. Makatuto kayo pa mo rin King Balen at Balita. Malugod na sinalubong ng Clark ang mga delegado ng MICECON 2024. At sa pagbibigay ng best experience sa mga ito, susi umano ang mga infrastruktura sa lugar, gayon din ang mga tao rito. Silipin natin ang kaganapan sa biggest gathering ng MICE professionals sa report na ito. 2010 na maganap ang kauna-unahang Meetings and Center of Travels, Convention and Exhibition o MICE Conference sa bansa. Ang naging destination nito, ang Subic. Ito ang tinaguri ang biggest gathering ng MICE professionals sa iba't ibang panig ng Pilipinas. At ngayong taon, ang Clark, Pampanga ang nagsilbing host ng MICECON. Aabot sa 700 ang delegado na malugod na sinalubong ng mga kabalin para sa 3-day event na nagsimula noong July 10 at magtatapos sa July 12. Higit sa pagiging avenue para sa pagsasama-sama ng mga individual mula sa MICE industry at pagkakataon para magpalitan ng ideya, mayroon din umanong malaking epekto ito sa lokal na ekonomiya. Gayon din sa panghihikayat sa iba pang mga bisita. It's a powerful magnet for international visitors. So the scale and the nature of an exhibition or a convention that's hosted by the Philippines definitely will attract international guests, international tourists. And beyond their participation to these events, they also stay on and visit local attractions, right? And and that contributes a lot to sustainable tourism growth and enhances the global visibility of the country as a destination of choice. Nag-iiwan din daw ito ng legacy na humuhubog sa reputasyon ng MICE destination. Samantala, ibinahagi naman ni Attorney Agnes V.S.T. de Vanadera, ang President and CEO ng Clark Development Corporation o CDC, ang mga ipinagmamalaki ng Clark na naging daan upang matagumpay na maidaos ang MICECON 2024. What is it that makes Clark as an ideal MICE destination? The infra and the people. Those two things and the support of the private sector. Sobra. And let me just move a little farther that we
1,153 locators. Everybody got so involved. They are manufacturers, they run hotels, restaurants, but it's as though everybody is in the tourism business. That's the kind of sport. Dagdag pa ni Devanadera, halos handa na ang Clark para sa mga international conventions, lalo pat ito'y maaasahan pagdating sa connectivity. Linggo-linggo, nasa 148 flights umano ang naitatala sa Clark International Airport. Kamangha-mangha rin ng transportation by land dahil sa mga malalawak na konkretong daan. Samantala, aminado naman ito na may kakulangan pa sa hotel rooms ang destinasyon. Kaya naman, patuloy ang pagpapatayo ng mga karagdagang gusali. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Sa iba pang balita, handang-handa na raw ang Kamara para sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gaganapin sa darating na July 22. Kaugnay nito, nilinaw ni House Secretary General Reginald Velasco ang nauna nitong pahayag hinggil sa 20 million pesos na budget na nakalaan umano para sa pagkain ng mga bisita. Aniya, hindi lamang pagkain ang saklaw nito dahil gagamitin din umano ang 20 milyong pisong pondo para sa essentials at iba pang gastusin na kailangan sa SONA 2024. Nilinaw din ng opisyal na estimated lamang ang naturang halaga. Bunso dito, nagbigay si Velasco ng breakdown ng SONA expenditures o mga gastusin na saklaw ng 20 million pesos na budget. Kasama sa mga ito ang pagkain at inumin para sa mga internal at external personnel gaya ng pulisya, mga opisyal ng MMDA at iba pang support staff mula sa paghahanda hanggang sa aktual na araw ng SONA. Sakop din umano ng budget ang 3 set ng uniforme para sa humigit kumulang 2,000 secretariat employees. Iba pang gastusin sa seguridad kabilang ang mga personnel at equipment upang matiyak ang kaligtasan sa panahon ng SONA. Expenses na may kaugnayan sa pagpupulong ng lahat ng departamento at ahensya na kabilang sa SONA presentations o preparation. Pagpapagawa ng invitations at giveaways na ipamimigay umano sa mga dadalo bilang token of appreciation. Equipment rental gaya ng mga LED wall at iba pang kagamitan na kailangan para sa audiovisual presentation at pangkalatang ambience sa loob ng plenaryo at sa paligid ng Batasan Complex. Sakop din sa budget ang potted plants ng mga bulaklak na gagamiting palamuti at dekorasyon sa venue at incidental expenses para sa collaterals, communication requirements at karagdagang medical support mula sa mga kalapit na ospital. Kaugnay nito, inihayag ni Velasco ang kanyang pangako sa pagpapanatili ng transparency at accountability sa paggamit ng pampublikong pondo. Tiniyak nito na magagamit umano ng maayos ang budget ng SONA. Samantala, inaasahan naman na magkakaroon ng record-breaking attendance na nasa mahigit 2,000 bisita ang ikatlong SONA ni Marcos Jr. Nakatakda rin umanong isapinal ang kanilang paghahanda sa Lunes, July 15, kung saan magkakaroon ng walkthrough sa Kamara. Hindi raw dadalo si incumbent Vice President Sara Duterte sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa darating na July 22. Kinumpirma mismo ito ni Duterte sa isang panayam na naganap sa isang ospital sa Davao City ngayong Huwebes, July 11. Bagamat hindi na nagbigay ng detalye ang Vice Presidente, iginit nito na hindi siya dadalo at inappoint na rin umano niya ang kanyang sarili bilang designated survivor. Ang designated survivor ay isang individual na kadalasang ina-appoint ng Pangulo ay sadyang hindi pinadadalo sa malaking kaganapan upang matiyak na mayroong uupo sa pagkapangulo sa oras na may mangyaring malaking kalamidad o sakuna. Ito na ang unang pagkakataon na hindi dadalo ang pangalawang Pangulo sa SONA ni Marcos Jr. Bukod kay Duterte, tinanggihan din ng 3 dating Vice Presidente ang imbitasyon na dumalo sa ikatlong SONA ng Pangulo. Tinukoy ni House Secretary General Reginald Velasco ang 3 former Vice President
na sina Attorney Lenny Robredo, Jejomar Binay at Noli De Castro. Sa isang panayam nitong Martes, July 9, ibinahagi ng opisyal na ipinagbigay alam ni na Robredo at Binay na hindi makadadalo ang mga ito sa SONA. Nagdesisyon na rin umanong hindi dumalo si De Castro bagamat hindi pa raw niya ito opisyal na ipinagbibigay alam. Aniya, kasama talaga sa listahan ng mga inimbitahan ng Kamara ang mga former high-ranking officials ng gobyerno sa SONA, subalit hindi naman daw sapilitan ang kanilang pagdalo rito. Si Robredo ay nagsilbing bilang vice-presidente sa panahon ng termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mula 2016 hanggang 2022. Nagsilbi ring Vice President si Binay sa panahon naman ng namayapa at dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III mula 2010 hanggang 2016. Habang si De Castro na naman ay nagsilbi bilang vice-presidente sa panahon ng termino ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo mula 2004 hanggang 2010. Samantala, ayon kay Velasco, hindi pa rin kinumpirma ni na former President Rodrigo Duterte at Joseph R. Estrada kung makadadalo mga ito sa SONA ng Pangulo. Sa kabila nito, positibo pa rin umano ang opisyal dahil sa kasalukuyan, nasa 99% na raw ang kumpirmasyon na kanilang natanggap para sa SONA 2024. Kingalawa pang balita, 50 Fernandino students may yari laking 10-day life skills training. Magalang LGU, magpatupad yung 4-day work week kareng magobra king gobyerno, magumpisa king July 22, 2024 at 21,000 pesos sa bonus para kareng magobra king Angeles City Hall, aprobado ni. Deng detalye dareng balitang aren, king report ng Arlit Salonga. Miras king 50 Fernandinong kayanaka na estudyante king senior high at college na mayari king 10-day life skills training o LST na ning Job Start program king Heroes Hall anyang July 8. Tinago niya yung Department of Labor and Employment o DOLE king syudad na ning San Fernando para king pamagpatupad na ning programang Job Start ang makasahop king career coaching, technical training at internship opportunities. Anyang April ang pong June, may kipagpulong niya City of San Fernando Mayor Vilma Balia Caluwag, Caridole Region 3 Director Geraldine Panlilio at Assistant Director Alex Inza Cruz para king pamaglansad na ning programa. At kimpamanyubong king meto nga forum para karem partner employers ang malyaring mamye obra karem beneficiaries. Agpangkang City Public Employment Services Office Manager Mary Ann Biliwang at 57 dole modules rin makapalubking apulong aldong training. Kayari rarang estudyante king training, midinan lang certificates of completion. May kiyabela naman din graduates king job matching exercise a parti na ning hiring process. Samantala, pepalwal ng magalang Mayor Malu Lacson ing Executive Order No. 19, Series of 2024, para king pamagbayo na ning work schedule dari agobra king gobyerno ning Balen, magumpisa July 22, 2024. Agpang king EO19, magpatupad yang apatayaldo ning obra ing LGU. Magumpisa yung obra 7 a.m. hanggang 6 p.m. Lunes hanggang Webis. Kera kalan ka rin opisina yung taluki king 4-day workweek schedule, liban ka rin departamentong responsable ka rin serbisyong pangkalusugan, social welfare at development services, kapayapan at kayusan, at king kalamidad. Kaya ba ka rin mapil ang benepisyo na ning kautusan ing mabawas yung traffic, mabawas mo naman yung pamangamit kuryente, at impamaminto ka rin makabayong alternatibong paralan ning obra ang nirekomenda na ning Civil Service Commission. Nasa na naman niti, pagserbisyuan day memalan king magalang ami kipanahon mong makipagtransaksyon king munisipyo kaya rin ning oras ning karelang obra. Kingaliw ang balita, inaproba na ng Angeles City Mayor Carmelo Luzitin Jr. ing 21,000 pesos bonus para ka rin maigit 1,260 empleyado na ning City Hall aatanggap dak in December 2024. Base ni king Memorandum No. 1468 Series of 2024. Makapalub kin 21,000 pesos bonus para karang empleyado deng 5,000 pesos a productivity enhancement incentive, 10,000 pesos a collective negotiation agreement, at 6,000 pesos a service recognition incentive. Aparte pa yung bonus sa ini,
king karelang tax-free year-end bonus, katumbas na ning meto nga bulang basic salary ang makasadyang mibiye karela king Nobyembre. Magpasalamat naman ni Association of Government Employees for a New Dynamic Angeles City o Agenda President Flordeliza Santos king LGU, penny mo na ng lazatin king pamamiyang karagdagang benepisyo, atanggap na rin City Hall employees king Desyembre. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen. Pilang Domingo, baing pa magbalik da ring estudyante king eskwela magsadya na kano. Ing City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO king Syudad San Fernando, bang amandong masalese ing trapiko. King July 29, ing petsa na po ning school opening para kareng public schools. So, ning report ng JM De Jesus. Maluwalas siya pakanungin ng daloy ng trapiko king syudad na ning San Fernando, Pampanga, pauli na ning pakapakasyon na ring estudyante. Pero oras sa mag-upisa na yung klase, metong ka ring problema na ning City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ang mabayat na trapiko. Actually, sir, tutuya po yan. Uling maragulya po epekto itang making bakasyon na rin nakatapong mamag-aral. Anya maragula kabawasan ka rin sakyan at kay bat ita pong gagawan tamo pong pamag-divert ka rin track papunta king Lazatin Boulevard. May kasaopya naman pong maragul bang kanita. Madikongest siya po yung traffic tamo during rush hour king Dolores intersection. Kinta uling Domingo na ning Ulyo, pasibayan nila magbalik ka rin eskwela ring estudyante, anya naman magsadya na rin si POSCO, but panatiling masalese daloy na rin sa ken, lalo na ka ring lugar anong no ka rin na rin eskwela. Agpangkaluwi Clemente, pamuntok ning si POSCO, makipag-coordinate na lakari pamuntok na rin eskwela king syudad, ban adi na lang proper assistance ng atilaman traffic plan na makasadya. We already made the coordination with all the schools, both private and public po, kini King Syudad San Fernando. Matter of fact po, pemanyulatan tala po rin school principals, administrators, banganita, pabalo mi po karela na makaredy kaya po mag-assist, kaya traffic, ang po po nung atin nila po mismo nga traffic plan, ready kaya pong sumaup mag-implement karelang schools. So didinan nila pong special preference din pong schools sa makatutok king MacArthur Highway, kalupa na po ning ICT, then king Sindalan, then pong king ining malapit po kay king Memphis. So didinan nila pong kaiden, didinan nila pong special preference ba ganita pin po maski makanano makasaop kaming mag-decongest traffic, lalong-lalo na po itang first day na ning klase. Dagdag na pang Clemente, ala naman kanong manibayo king ruta king Syudad San Fernando, agyang may bukulat de pasibayo yung klase. Actually, ala naman po, ulipin pong limited lang talaga rin kaya katamong dalan, alatamong alternate road sa Dakal. Anya nung nanuya po itang dati ng existing traffic flow, yan naman pong tukyan. Yung sisiguraduhan mo po kanina, talaga magdagdag kaya pong tao, uling kaya po bisang mabulaga, lalong-lalo na itang first day. Metong ka rin pakabantenda ka no yung Kabalena no yung city proper, huling at suko rin yung Pampanga High School, ang po yung San Fernando Elementary School, at doa ka rin ating peka maragula bilang daring estudyante. Yung pong mapila na critical area, like for example, in King City proper, magka-bottleneck kami po, kaya tang metong school. So, iya po kanyang dagdagan ni tao ita, huling during rush hour, talagang akakit ni po maging sobra kabagal po yung kulay na rin sakyan kitang may sabing area. Samantala, mas pasig na kanda pa kano yung pamagbante ka rin mga sasbunto ka motorista, alibiyas ang surod ka rin batas trapiko. Itutuna po niyan, metong la po ka rin sabihan mi po kayong management committee meeting, ni Pamo, halos kakayari mi Pamo po. Talaga pong ipasiknan mi po yung pamag-apprehend kanini karatang medyo sabihin tamong kulang disiplina kindalan po at inagya pong coordination king LTO at makanyan mo naman po king PNP as part of our preparation po kaya nga pamagbalik na ng klase. Yako po yung kaya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen. Metong po ka rin palaging bibye regalo, reng bulaklak.
Mapa birthday, kasal, anniversary o nanumang okasyon, alila mawala reti. Bukod king apapasaya na la reti, ray medidi ng bulaklak. Siyempre, makapamiyala namang aesthetic vibe istong may display na laking pamibale-bale. Anya naman, nung magbalak kayo pong dina ni kayong loved ones, kapamilyang pong kaluguran, malyari ang subukan ng Floral and Flair by Elaine Ocampo. Bukod king dakala option karing fresh flowers, metong karing masaling produkto daring dried o ring ausandang fossilized flowers. Bukod pa kareti, malyari kayo naman pa-customize. Di na lang chocolate ng pong stuffed toys o nung bisa kayong mas bongga, pwede yarin ing money bouquet. Agpangking mikibandi ay Ocampo, ay isip na iti, uling maluwat na yung magobra king events industry. At September 2023, anyang aisip ng manalakad yung sarili ng flower shop business. Kingkelwatan na nakanuking industriya at lugod na kareng bulaklak, siguradong swak na rin kayang designs for all occasions. Client me na or current customers na mangailangan or bisang mag-give flower. Located kayo po kay Magliman, City of San Fernando, Pampanga, in front of Alpha Mart po, na barangay Magliman, City of San Fernando po. Or kaya po kayo page me, Floral and Flair Flower Shop po. Kaya din po search ito. At yun lang ang kariretang list of flowers, retang range, retang prices po. Apen po rin ding mga regular balitang kinalap ng Kekatamong News Team. Para kang aliwa pang updates, like and follow yun lamang po rin kaya kaming social media pages. Kinlagyo na po ning mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating puso makabalan.